ngayon sa bahay ng kuya ko. Namasyal lang po saglit dito po sa San Nardo. Lipay Quirino. Ayan, so yan po yung baby ko ngayon. May hawak-hawak na fried chicken. Binigyan po siya. First time po niyang makatikim po ng may lasa. Ayan. Ayaw niya pong magbigay. Ayan. Say hi, baby. Siya po si Baby Rainy. In short, Rain. Ano ba yan? Ito po siya, oh. Ang laki ng fried chicken niya. Say hi. Nandito kami ngayon sa terrace. Ayan. Tatapos lang maglaba ng hipag ko. Okay, hi, baby. Hi. May fried chicken po ako. Nandito na po kami sa sasakyan. Ayan, so halos ayaw niya lang pumunta sa likod. Bihibig ko. Hello! Nandito na po kami ngayon sa bahay. Nakarating na po kami at itutuloy po ngayon ang pangungulit at paglilikot.
guys. Hanggang sa muli. Bye-bye!